Piling. EM. Wala. Globe or globe? Ay, pang tawag globe. Globe. Dito lang tayo. Oh, hello. Oh, si Kwan eh. Ako ni Be. Kitawag ro ko. When? Ha? Nakitawag ro ko ba? Nakitawag ko. Dali niya ko ang number. Ina sa eskwelahan. Di ka naman ti ka ganiya nga. Unyara paabot lang ko. Hindi ka paabot ba? Wala ka po kang... Ganiya ko nagsigito. Ano mo ba paabot? Paabot ito ako ni mo. Bukap. Bawa. Hindi na paabot ako. Di na gini ako ang cellphone. Nakitawag na ko. Busy ko ba? Paabot good. Ikaw ko, di ka kaya paabot sa ko ha. Nakitawag na ko ba? Dili niya ko ang cellphone. Ay, di man ka paabot oy. Oh no!